Global News Night. Lahat ng kailangan ninyong malaman sa araw na ito. China sumalag sa paratang ng Pilipinas na gumamit sila ng military-grade laser matapos ang sunod-sunod na taas presyo ng mga bilihin. Tiniyak ng Trade Department na walang price increase. At Nadine Lustre sumabak na rin sa pagbablog content ng aktres hiniling sa kanyang fans. Itinanggi ng China ang umano'y panunutok ng military-grade lasers sa Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Depensa ng Chinese Foreign Affairs Ministry, hindi direktang tinutukan ng laser ang BRP Malapascua. Handheld equipment lang daw ang ginamit kaya malabong makapinsala sa crew ng Philippine vessel. Hindi raw armas ang kanilang laser dahil isa itong speed detector na ginagamit sa distansya at bilis ng isang barko. Sabi ng PCG na tinutukan sila ng Chinese Coast Guard ng laser habang nasa Ayungin Shoal, maghatid sana sila ng supply sa mga sundalong lulan ng BRP Sierra Madre. Sinubukan ng Pilipinas at China na magkasundo pagdating sa usapin ng West Philippine Sea pero di umano nagbago ang pakikitungo ng Beijing sa pinagagawang teritoryo. Patuloy pa rin daw kasi ang paggigipit nito sa tropang Pinoy sa West Philippine Sea. Narito ang report ng aming senior correspondent David Santos. Bumuo ng Committee on Maritime Cooperation ang Philippine at China Coast Guard noong 2016, termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Layunin nitong palakasin ang kanilang diplomasya at pagtutulungan pagdating sa seguridad sa karagatan. Bumisita pa dito noong taong 2020 mga opisyal at tauhan ng Chinese Coast Guard para magsagawa ng joint exercise. Pinaigting din nila ang kanilang linya ng komunikasyon kabilang ang pagtatag ng hotline. Pero kalaunay isinantabi na ito pagpalit ng administrasyon. The hotline mechanism for this administration was already was no longer being considered. The hotline mechanism was already elevated from the Ministry of Foreign Affairs of China and the Department of Foreign Affairs. Ayon sa isang source sa PCG, hindi rin gumana ang komite dahil wala namang nagbago sa pagiging agresibo ng China Coast Guard sa West Philippine Sea. Malimit pa rin daw pinag-iinitan ng mga ito ang pagpapadala ng mga tropa at pagkain ng Pilipinas sa mga nagbabantay sa BRP Sierra Madre ng Navy na isinadsad sa Ayungin Shoal noong dekada 90. Nataon naman na bumisita si Chinese Ambassador Wang Zilian sa Camp Aguinaldo kung saan nakipagpulong siya kay AFP Chief General Andres Centino. We did not talk about the conduct, basta pinabutan natin at tropa natin yun, we have to provide supplies for them. Sa may Ayungin Shoal din nangyari ang umano'y pagtutok ng military-grade laser ng China Coast Guard sa mga tripulante ng BRP Malapascua na umaalalay sa resupply mission. Sa programang Politics as Usual, sinabi ni retired Navy Rear Admiral Romel Ong, hindi dapat nagpapasindak ang Pilipinas. So ang logical response would be to either restore our sea control of the waters around the shoal or to contest yung sea control nila. And the only way you can contest that is to match yung presence nila with presence natin. Hindi pwede yung pasulput-sulput lang tayo yung tuwing resupply ka lang nandun, then alis ka na. Aminado naman ng PCG na gustuhin man itong tapatan ang puwersa ng China Coast Guard, limitado lang ang kanilang mga barko sa lawak ng karagatan na dapat nilang bantayan. We should not allow ourselves to be silent and just be reliant on diplomatic protests. We need to lead the narrative that the Chinese are doing this, and this is wrong. Ayon sa ilang eksperto, hindi rin makakatulong kung magiging padalos-dalos ang aksyon ng Pilipinas. Nobody wants war between China and the US or between China and the Philippines. I think that's clear. So, but however, we should, I think, take steps to prevent the same action being taken again by China. Ipinauubayan na raw ng PCG sa gobyerno ang susunod na hakbang ng Pilipinas laban sa China at kung paano mareresolba ang pinakahuling gusot nila ng China Coast Guard. David Santos, CNN Philippines. Sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea, naniniwala ang isang dating ambassador to the United States na napapanahon ang pinaigting na Enhanced Defense Cooperation Agreement. Sabi ni former Philippine Ambassador Jose Cuisia na pwedeng itigil ng EDCA ang pambubuli ng China. Sa ilalim kasi ng kasunduan,
Bukod sa 5 EDCA sites, magdadagdag pa ang Pilipinas at Estados Unidos ng 4. Sinabi ni Quisha na dapat sumabak na rin sa joint patrols ang ating bansa kasama ang Amerika, Japan at Australia. Nagkasundo na ang Manila at Washington sa joint patrol sa West Philippine Sea nang bumisita si U.S. Defense Secretary Lloyd Austin sa bansa. To benefit the Philippines because one, they will contribute to the enhancement of the capability of our armed forces. The presence of the U.S. In the West Philippine Sea in the form of joint patrols will, of course, serve as a deterrence to the Chinese aggressors. And I think it will also bolster the morale of our armed forces. Sinabi ng Philippine Coast Guard na hindi lang isang beses silang tinutukan ng laser beam ng China. Ayon kay PCG Advisor of the Commandant for Maritime Security na si Commodore J. Tariela, ginamitan na rin sila ng blue laser beam ng Chinese troops noong June 2022. Na-expose daw ang mga sakay ng Pinoy patrol vessel at nakaranas ng pansamantalang pagkabulag at pangangati ng balat. Noong Disyembre lang nang akusahan ng United States ang China na tinangkang harangin ng Chinese jet ang US warplane habang nasa airspace ng South China Sea. Maging ang mga Australian pilot ay nakaranas din ng panunutok ng laser mula sa mga barko ng China. Nangyari raw ito noong 2019 habang nasa isang misyon ang mga piloto ng Australia. Kasama ang bansang Australia sa dumipensa sa Pilipinas sa bagong insidente ng pambabraso ng China sa West Philippine Sea. Nanawagan si Australian Ambassador to the Philippines, He Kyong-yu, na irespeto ang international law na saklaw ng South China Sea. Australian Ambassador to the Philippines, He Kyong-yu, joining us live now. Welcome to CNN Philippines, Ambassador. Hello, Pierre. Good to see you again. Thanks for having me on your program. Yes, good to see you again, ma'am. Well, let's begin with this. Beijing is now claiming that their Coast Guard did not point a laser beam at a Philippine Coast Guard vessel and that it was just handheld equipment which they described as a speed detector and is not a weapon. This on the heels of Australia and the US and 3 other countries condemning this incident. What do you think of this explanation by Beijing? Look, Pierre, I won't comment on China's explanation, and I'll leave that to my colleagues in DFA that I'm sure will be in discussion with China on this issue. But what I can say is that Australian government's position on the South China Sea, including the West Philippine Sea, has been consistent and clear for many years. And that is this: the South China Sea is a vital waterway for the whole international community. In fact, for Australia, 83% of our trade is done by sea, of which 58% of our sea exports are through the South China Sea, with 40% of our imports through the South China Sea. This is how important it is. This is why we want a South China Sea that is peaceful, that respects and adheres to the international law. And we all know that the United Nations Convention on Law of the Sea provides exactly that framework. And maritime claims should be in accordance with UNCLOS. And this is why Australia has always supported the Philippines with your 2016 arbitral award that was delivered. And we still believe that this is final and binding and all members should adhere to it. And all these provocative, unsafe behaviors should be stopped in order to ensure peaceful South China Sea. But Madam Ambassador, China does not recognize that 2016 Hague ruling or UNCLOS. What are we to do about that? Despite the fact that, like we said earlier, 5 countries have already condemned this latest incident. And on that, I think this is more important than ever
that the like-mindeds and those that actually adhere to the international law, that believe in it for the future of our prosperity and peace in our region, has to bind together and continue to call out behaviors when it's against the international law and against the international norms. Madam Ambassador, there are news reports about a similar incident, correct me if I'm wrong, Australian pilots reporting that Chinese Coast Guard vessels had pointed a laser beam at them. I want to know what Australia did about that and what happened. How did China explain its behavior? And what happened after that? Sure. Just like the Philippines has done, our leaders, our Prime Minister spoke up about this incident. We had many incidents, a number of incidents like this, and every time we have made public statements and our Prime Minister spoke up about it and tried to engage with China for explanation. And this pressure is really, really important. We've made public statements. We've engaged media to talk about it, and I think it's important that these behaviors are explained and publicly notified. And my final question, Madam Ambassador, we're talking about joint maritime patrols with the U.S. Will there be joint maritime patrols with the Philippine Armed Forces and Australian vessels also? Australia and the Philippines Defence Cooperation is deep and has been ongoing for many years. So we already work very closely together in Defence Cooperation. Just to give you an example of that, our flagship Indo-Pacific endeavour, where we had two HMS Stalwart and Hobart visiting the Philippines, and there were joint exercises during that tour to really help work together and to help the Philippines going and under consideration. Under consideration. So joint maritime patrols will be under consideration. Absolutely, I think there will be conversations about that. I'm not in a position to say definite yes right now, but the cooperation between our two military forces are very close already under the Enhanced Defence Cooperation Program that has been going for a number of years now. Ambassador Hye Kyung, HKU, Australian Ambassador to the Philippines, Madam Ambassador, thank you very much for being with us on CNN Philippines. Susunod, Trade Department, may magandang balita para sa mga mamimili at Estados Unidos. May bagong anggulong tinitingnan tungkol sa hininala nilang Chinese spy balloon. Manatiling nakatutok sa Newsnight. DXTV, Dipolo, Radyo, Ronda. Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa umsum sa matag hibla, mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DXTV, Dipolo, Radyo, Ronda.
National News Night sa CNN Philippines, pansamantalang makakahinga ng maluwag ang mga Pilipino mula sa dagdag presyo sa pangunahing bilihin. Yan ang tiniyak ng mga opisyal ng Trade Department. May ulat si Carrie Cator. Imbis na pang 1 month na budget, naging 15 days na lang. As in, ang mamahal na nga eh. Parang laging petsa de peligro para kay Charibel sa mahal ng mga bilihin. 2 beses sa isang buwan na siya namimili ngayon ng kanyang mga pangangailangan. Kaya sumusubok na rin daw siya ng ibang diskarte. So, sabi niyo ba na parang napipilitan tuloy kayo sa mas murang brand? Opo. Mas pipiliin ko talaga yung murang brand, at least pamatagalan, di ba? Yan na lang po, para sakto po sa budget. Paniniyak naman ng Trade Department, hindi na muna gagalaw ang presyo ng basic goods sa ngayon. February 8 lang nang inilabas ang bagong Suggested Retail Price o SRP Bulletin, kung saan 35% o 76 na stock keeping units o SKUs ang nagtaas presyo. Inabot ng 7 pesos ang dagdag sa halaga ng ilang produkto, bunsod ng mas mahal na raw materials at production cost. Pero meron pa rin daw mga humihirit ng dagdag, kabilang ang mga manufacturer ng tinapay, sardinas at canned meat. Some of the manufacturers are saying na kulang yung increase na binibigay sa kanila. Yung mga hirit naman yan, it's usual, but if you look at yung historically kung anong ginagawa ng DTI, we only adjust our suggested retail prices and issue a new bulletin if there is a reasonable there are reasonable factors. Sakali man daw na kailanganin talaga, iginiit ng DTI na dadaan pa ito sa masusing pag-aaral. Kaya naman, malabo pang mangyari ito sa mga nalalapit na buwan. Talagang it will be stable for the short term, at least dun sa mga mamimili natin, makakaasa pa sila na pag pumasok sila dito sa mga establishments na ito, ay marami sa kanila ay even below SRP. Carrie Cator, CNN Philippines. Samantala, nag-inspeksyon din ng DTI sa mga appliance stores sa Sampaloc sa Maynila kung saan may mga nakumpiskang produkto. Kabilang dito ang mga extension wire at cord na walang Philippine Standard o PS mark para tiyakin na dekalidad at ligtas ang item. Binigyan ng notice of violation ng management ng tindahan at may hanggang 48 hours sila para magpaliwanag. Kinumpiska rin ang mga flavored vape sa isang vape shop dahil labag daw ito sa batas, lalo na yung mga may flavor at disenyo pa na nakakaengganyo ng mga menor para bumili. May kalalagyan ang mapapatunayang nagsabuatan dahil sa mataas na presyo ng pangunahing bilihin. Sinabi ng Philippine Competition Commission na Nobyembre pa ito nag-imbestiga sa dahilan ng pagsipa ng presyo ng basic goods. Kasama sa inaalam ang dahilan ng mahal na sibuyas na pumalo ng 600 pesos kada kilogram nitong Disyembre. Nakasaad sa batas na mga negosyanteng napatunayang nananamantala ay mamumulta ng 100 million pesos. Pwede pa itong matriple kung basic necessities ang kasama sa kartel. May pagkakakulong din itong 7 taon. Negosyo para sa mga magsasaka at mangingisda ang isinusulong ngayon sa Senado habang umarangkada rin ang planong pagratipika sa Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP. Mismong kapatid ng Pangulo nagbabala na papatayin ng free trade agreement na ito ang sektor ng agrikultura. Narito ang ulat ni Imor Santos. Para raw makaahon sa hirap ang mga magsasaka at mangingisda, tanong ni Senador Robin Padilla, bakit hindi sila magnegosyo? Hindi po ba sila pwedeng i-train na yung kanilang raw materials, lagi na lang kasi yung raw, kukunin ng trader, may iwan yung magsasaka o mangingisda, ang kikita yung trader. Hindi po ba makagawa tayo ng paraan na katulad po sa ibang bansa, ang mga magsasaka nila at ang mga mangingisda nila ang merong matatawag na magandang buhay? Sagot ng Trade Department, marami ng ganitong success stories at dadami pa raw ito oras na maisabatas ang Poverty Reduction through Social Entrepreneurship o Present Bill.
Maglalaan ito ng paunang 900 milyong piso na ipapautang sa maliliit na negosyo. Bukod sa technical at financial assistance, may mga insentibo rin mula sa gobyerno. So, pasok sila dito sa present. Pwede silang bigyan ng tulong. Pwede po talaga. Pwede po talaga. Siguro ang challenge dyan, Senator Robby, Your Honors, yung baka hindi nila alam na may programang gano'n. So, kailangan na inform sila na in case mapasa ito, may ganong pondo na available para sa kanila. Habang tinatalakay ang mga panukalang batas na tutulong sa mga industriya, umaarangkada rin sa Senado ang isang free trade agreement na kinatatakutan ng ilang grupo, lalo na sa agrikultura. Ito ang Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP. Sa ilalim nito, makakapagkalakala ng mga kasaping bansa sa isa't isa ng mababa o walang taripa. 16 na senador na miyembro ng Committee on Foreign Affairs ang pumirma sa committee report para i-ratify at ipatupad ang RCEP sa Pilipinas. Si Senate President Mig Zubiri mismo ang umapela sa plenaryo na huwag hayaang mapag-iwanan ng Pilipinas habang nagbebenepisyo sa kasunduan ang mga kapitbahay na bansa. Siguro naman mga kapatid ko dito sa Senado, hindi naman siguro tayong pinakamagaling sa kanila lahat. Ito po yung mga bansa na katulad ng ating mga kababayan sa region na ASEAN, plus Japan, South Korea, New Zealand, Australia, and China. Giit pa ni Zubiri, hindi dapat matakot ang mga magsasaka. Rice, swine meat, poultry meat, potatoes, onions, garlic, cabbage, sugar, carrots are exempted, excluded. Hindi po sila kasama dito. Itong mga produkto pinapakita ko sa inyo na araw-araw sinisigawan ng ating mga kritiko. Hindi po ito kasali sa RCEP. Present sa Senado ang ilang miyembro ng gabinete nitong Miyerkules para magpakita ng suporta sa RCEP. Pero mismong kapatid ng Pangulo na si Senador Amy Marcos, hindi kumbinsido. Aminado siyang malaki ang kikitain ng bansa kung sasali sa RCEP, pero papatayin naman daw nito ang kabuhayan ng mga magsasaka. Hindi rin pumirma sa RCEP report sina Senador Cheese Escudero, Bongo, Risa Ontiveros at Cynthia Villar. Inaasahang pagdedebatihan ito sa Senado sa susunod na linggo. 16 na boto ang kailangan para maratipikahan ang RCEP. Amor Santos, CNN Philippines. Magandang balita para sa mental health outpatients. Covered na po ng PhilHealth simula ngayong taon ang inyong pagpapagamot sa Tolosa, Leyte kung saan mataas ang kaso ng mental disorder. Dulot ng bagyong Yolanda at COVID-19 pandemic, may bagong pag-asa para sa kanila. May ulat ang aming senior correspondent na si Lois Calderon. Sa munisipyo ng Tolosa sa Leyte, tumataas ang mga kaso ng mental illness. 10 taon matapos ang trahedya dulot ng bagyong Yolanda, hindi pa rin nakakalimot ang mga naulila at nawalan ng mga kaanak at kaibigan. Sinabayan pa ito ng COVID-19 pandemic noong 2020. From 9 mental health, naging 139 na kami ngayon. Ang Tolosa health worker na si Joanne Caceres, guardian din ng isang pasyenteng na-diagnose ng schizophrenia. Nakita niya yung best friend niya na namatay sa harapan niya. Ang diagnosis po ng psychiatrist is schizophrenia. Opo. Pero yung nanay niya po, mayroon ding sakit na ganun. 2 linggong confinement sa mental health facility ang may schizophrenia. Sagot ng PhilHealth ang gastos, lalo pat ang mga may sakit sa Tolosa, kadalasan ay nagpapagamot sa pampublikong ospital doon. At ang gamot, ginawa ng paraan ng lokal na pamahalaan sa tulong na rin ng foreign donors. Kaya ang healthcare, mula diagnosis at gamutan ng pasyente hanggang sa pagbabalik bilang produktibong miyembro ng lipunan. With WHO, dumagdag ngayon is pilot tayo sa Philippines. We're working with PhilHealth to come up with this mental health benefit package na at the primary level pa rin. Sa datos ng PhilHealth, 6 na milyong Pilipino ang may mental disorder. Ngayong taon, isasama na ng state health insurer ang outpatient mental health cases sa mga benepisyong makukuha ng mga miyembro. Dati kasi, inpatient o yung nakakonfine lang ang coverage nito.
3 bilyong piso ang inilaan ng PhilHealth para sa outpatient mental health benefit package. Dagdag benepisyo raw yan sa kabila ng suspensyon sa dagdag singil sa kontribusyon ng mga miyembro. We're giving up roughly 17 billion pesos po. Ma-absorb naman yan po kasi close to 400 billion naman yung cash position, diba? And then of course we have the monthly contributions coming in and then very strong net income. So very, very healthy and robust ang cash flow ng PhilHealth, no? So, huwag po kayo mag-alala. Ayon kay PhilHealth President Dr. Emmanuel Ledesma, nakatakdang kumita ang ahensya ng 50 billion pesos noong 2022. Sa katapusan ng September 2022, 46 billion pesos na ang net income. Sa gitna ng mga kritisismo noong kasagsagan ng pandemya, ipinakita ng PhilHealth ang financial statement nito. Higit ang assets nito kaysa sa utang na lumiit na mula 2021. Kumita ito mula sa investments na nasa government bonds lamang o AAA bonds, bagamat balak nitong pumasok sa stock market na blue chips lang ngayong taon. At ang reserve fund o yung pondo na nakatabi at nadadagdagan taon-taon mula sa kita ay lumaki na sa 224 billion pesos. Pinalakas pa ang ahensya ng mga ambag mula sa PAGCOR, PCSO at National Budget. Ayon sa pamunuan nito, sapat ang pondo ng PhilHealth para tustusan ang mga benepisyo. The end of the day, nasa 42 billion pesos ang ating net income. With that, bawas ng 17, meron pa ho tayong pera. There is no limit po sa lifespan ng PhilHealth. PhilHealth is here to stay. Pero kahit daw malaki ang pondo ng PhilHealth, hindi ito tatayak sa Sovereign Wealth Fund na pinag-usapan pa sa Senado. I think the charter will not allow it. Lois Calderon, CNN Philippines. Itinaas ng Bangko Sentral ang interest rates ng 50 basis points o kalahating punto sa 6%. Ito ang batayan ng mga bangko sa kanilang mga pautang, credit card at deposit rates. Ibig sabihin, mas magiging mahal ang babayaran ng mga uutang kaya nagdudulot ito ng mas kaunting paggastos ng mga negosyante at consumer para makatipid. Ayon sa Bangko Sentral, itinaas muli ang interest rate pangontra sa patuloy na pagtaas sa presyo ng mga bilihin. Update tayo sa lindol sa Turkey at Syria. Higit 50,500 buildings ang kailangang ma-demolish kaagad. Ayon sa pamalaan ng Turkey, anumang oras daw kasi ay guguho na ang mga ito sa tindi ng pinsalang tinamo. Sa siyudad ng Antakya, kita sa satellite image ang malalawak at bagong tayong sementeryo sa gitna yan ng pataas na death toll. Tinangkang puntahan ng CNN ang burial site pero pinagbawalan ang crew na kunan ito. Sa gitna ng trahedya, sumibol naman ang bagong pag-asa, isang baby girl ang isinilang ng isang quake survivor. Pinangalanan ang sanggol na Hatis Deniz. Higit 41,000 ang death toll sa magnitude 7.8 na lindol na yumanig sa Turkey at Syria, kabilang dyan ang 2 Pilipino. Kagabi, naiuwi na ang labi ni Wilma Tezcan, dinala ang labi sa kanilang probinsya sa Lucena City sa Quezon. Posibleng bukas o sa Sabado ang libing ni Tezcan. Muling nakikiramay ang Department of Foreign Affairs at ibang government agencies sa pamilya ng ating kababayan sa walang buhay niya, no? Nandito kami para makiramay at tulungan po siya. Yung pamilya, bibigyan namin ng konting ayuda. Preliminary lang po yan. Samantala, ayon din sa Foreign Affairs Department na ilibing na sa Turkey ang isa pa nating kababayang nasawi sa lindol. Tinitingnan ng U.S. intelligence officials ang posibilidad na aksidenteng napadpad lang sa Estados Unidos ang pinabagsak na Chinese spy balloon. Ayon yan sa sources ng CNN na dumalo sa intelligence briefing. Matagal na raw nilang minomonitor ang balloon mula nang makaalis ito sa Hainan, China. Inasahan nilang pupunta sa Guam ang high-altitude object pero bigla itong tumawid papunta sa Canada at US. Naniniwala pa rin silang gamit sa pagmamanman ng balloon. Nauna nang iginit ng China na isa itong civilian aircraft na na-divert lamang dahil sa malakas na hangin. February 4 nang pabagsakin ng US fighter jets ng Chinese spy balloon sa South Carolina coast. Ngayong buwan, 4 na high-altitude objects na ang pinabagsak ng US sa airspace nito.
Pinaimbestigahan ni US President Joe Biden kung ano ang nagagawa ng iba pang objects at ang pinagmulan ng mga ito. Inaasahang maibebenta ang pinakalumang Hebrew Bible sa buong mundo sa halagang $50 million na tumataginting na 2.8 billion pesos. Yan ang Codex Sasu na itinuturing na pinakauna at pinakakumpleto ng Biblia na nasa wikang Hebrew. Late 9th to early 10th century daw ginawa ang libro na binubuo ng halos 800 pahinang gawa sa balat ng hayop. Isusubasta ito sa Mayo sa New York. Abangan, NBA legend Michael Jordan magpapasaya ng mga bata sa kanyang nalalapit na 60th birthday. At pagkatapos ng Momoland, isa pang K-pop group ang magdi-disband na rin, manatiling nakatutok sa CNN Philippines. DXTV, Dipolo, Radyo, Ronda. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield ko. Laban at pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield ko. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. DXTV, Dipolo, Radyo, Ronda. Ito ang News Night sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita sa oras na ito. No comment ang Australian Ambassador to the Philippines sa pahayag ng China na hindi umano ito nanutok ng military-grade laser sa Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Gayman sa panayam ko kanina kay Australian Ambassador He Kyong-yu, sinabi niyang malinaw ang sinasaad sa maritime laws na mahalaga ang pagpapanatili ng kapayapaan sa South China Sea dahil sa kalakalan. Dahil rin sa mga karanasan noon ng engkwentro ng Australia sa Chinese vessels, binigyang diin ni Yu na kailangan magkaroon ng maayos na pagpapaliwanag dito para mapigilan ang maling mga pagkilos. Kinukonsidera ngayon ng Australia ang posibleng pagkakaroon ng joint maritime patrols sa Pilipinas. Para sa mga pasahero ng Philippine National Railways o PNR, maghanda-handa na kayo ng alternatibong masasakyan dahil ipapahinto ang operasyon ng rail line ngayong taon. Dahil yan sa pagpapatayo ng South Commuter Railway o CSR project na magdudugtong sa Metro Manila at Laguna. Sa pagdinig ng House Transportation Committee, sinabi ni DOTR Undersecretary for Railways Cesar Chavez na posibleng umabot ng 5 taon ang tigil operasyon, depende raw sa usad ng construction. Dinahilan din ni Chavez ang safety concerns at efficiency sa suspensyon ng operasyon. We need to stop the operation of PNR because our objective is to construct the South Commuter Railway project in sustainable focus and speed
Based on the timeline and at a minimal cost, yes, ihihinto po ang operasyon ng PNR in due time at we will inform the public in due time sa operasyon ito sa loob ng taong ito at baka ho ngayong summer po. So ang tingin ko po mga 5 taon. Pero pagkatapos ng 5 taon, 5 taon, mula ngayon, ang tingin ho natin, 5 taon, may substantial completion na tayo, mas maayos naman at maginhawa ang sasakyan nila. Dagdag pa ni Chavez, makakatipid ng 15 billion pesos ang gobyerno sa tigil operasyon ng PNR. May 2 buwan ang ahensya bago ihinto ang operasyon. Nakipag-ugnay na rin ng DOTR sa transport regulators para magdagdag ng masasakyan ang mga commuter. Nasa 20,000 passengers ang sinisirbisyohan ng PNR kada araw. Sinuspinde ng Transportation Department ang pagbabayad sa contractor ng mga bagong bagon para sa LRT Line 1. Ito ay matapos madiskubre ng ahensya na may water leak o tulo pala ang karamihan sa 80 bagon na i-deliver ng Mitsubishi Corporation. Ayon sa ahensya, hindi na-inspeksyon ang mga bagon noong 2021 dahil sa pandemya. Nasa 6 na bilyong piso na ibayad ng gobyerno sa Mitsubishi. May balanse pang 6 na bilyong piso para sa proyekto. Sa ngayon, inutusan na raw ng DOTR ang contractor na kumpunuhin ang mga palpak na bagon. There is something wrong. There was something wrong in the procurement po. Before even allowing them to deliver, if they cannot at that time decide whether the 80 trains, LRVs, light rail vehicles, was compliant, they should have at least suspended the delivery. Ang tingin ko dapat sinuspend muna kung hindi naman mai-inspect. The logical solution here is to require, as we are requiring the contractor to do rectification. Hindi raw babayaran ng ahensya ang contractor hanggat hindi naayos ang sira ng mga ito. Nasa 600 kilograms ng chorizo na nagkakalaga ng 100,000 pesos ang nasamsam ng mga otoridad sa Port of Surigao. Ayon sa Port Management Office doon, peke ang mga dokumento ng nasabing produkto. Ibinalik ang mga nasabat na chorizo sa Cebu City upang maiwasan ang pagkalat ng sakit sa mga hayop. Isang oil tanker naman ang hinarang ng Philippine Navy malapit sa Mindoro. Dala nito ang 847,000 liters ng undocumented diesel na nagkakalaga ng 50.8 million pesos. Papunta sa Maynila ang MT Brailman 1 nang ma-intercept ito ng BRP Lolinato toong malapit sa Cabra Island. Walang napakitang anumang dokumento ang crew ng barko. Niyanig ng magnitude 6 na lindol ang lalawigan ng Masbate pasado 2:00 kaninang madaling araw. Nasira ang ilang bahagi ng Magallanes Coliseum sa Masbate City. Nagmamonitor pa rin ang Civil Defense Office at PHIVOLCS ukol sa mga pinsala. Walang naitalang nasaktan sa insidente. Ngunit sa lakas ng pagyanig, kinailangang ilikas sa mga pasyente sa Masbate Provincial Hospital. Nag-set up ng mga tent para sa kanila. Samantala, nagkaroon din ng power interruption sa buong probinsya. Naitalang epicenter ng lindol sa Batuan, Masbate. Naramdaman ang pinakamataas na intensity sa Masbate City na nasa intensity 7. Lagpas 100 ang naitalang aftershocks. Balik po tayo dito sa Metro Manila. Magtatayo ang MMDA ng Disaster Preparedness Training Center. Layunin nitong magbigay ng sapat na training sa mga rumiresponde sa kalamidad. Nakita raw ng ahensya ang kakulangan sa pagsasanay ng rescuers matapos naman ng lindol ang Abra, Oktubre noong 1 taon. Paghanda rin daw ito sa sinasabing The Big One o magnitude 7.8 na lindol na maaaring tumama sa Metro Manila. Itatayo sa Cavite City ang training center kung saan magsasanay ang mga responder gamit ang modern rescue equipment. Inaasang magbubukas ito bago matapos ang taon. Hinikayat ng World Bank ang Pilipinas na pagtuunan ng pansin ang climate change dahil sa banta nito sa ekonomiya sa mga darating na taon. Narito ang ulat ni Catherine Cruz. Nagbabala ang World Bank na malaki ang epekto sa ekonomiya ng bansa kung hindi bibigyang pansin ang mga peligro dulot ng climate change. Ayon sa Philippine Country Climate and Development Report, maaaring umabot daw sa 7.6% ang epekto sa ekonomiya sa 2030 kung walang aksyon patungkol sa climate change
na pwedeng dumoble sa susunod na 10 taon. Everybody will be affected definitely by climate change. The poorest household will see their consumption fall by about 9%. If no measure are taken to address climate changes by 2040, poverty rate will also increase by nearly 1 percentage point. Kaya suwestyon ng World Bank na magkaroon ng mas maayos sa sistema patungkol sa pagbabaha at iwasan ang pagtatayo ng infrastruktura sa mga lugar na madalas magbaha o malapit sa baybayin. Dapat din daw siguruhin na ang mga bagong infrastruktura ay energy efficient at isulong ang pampublikong transportasyon pati na pagbibisikleta. Kailangan din daw ayusin ang mga pinag-iimbakan ng tubig at pagtibayin at protektahan ang mga istruktura at kagabitan laban sa mga sakuna. This means that adaptation is a priority for the Philippines. Adaptation means reducing the risk and damage from extreme events, but it also means addressing slow onset events like higher temperatures and sea level rise. Para naman sa mga eksperto, ang mga komunidad at lokal na pamahalaan ang may kakayahan na hanapan ng solusyon ang mga peligro na dulot ng climate change. If we want to capture and encourage local communities to engage, in climate change adaptation and even in climate change mitigation, this has to be taken into focus. But I think they need some assistance in developing new skills, new competencies, new way of doing things, in relation to climate change. Each and every locality, so the local government units actually have their own priorities, and they need to be involved if they're going to be crafting the local ordinances that would implement these actions. Dagdag pa nila, dapat din daw na may mga hakbang para masiguro ang pananagutan ng gobyerno at mga nag-iimplementa ng mga programa para hindi natetenga kapag nagpalit ng administrasyon at hindi masayang ang pondong inilalaan para sa mga ito. Catherine Cruz, CNN Philippines. Dalawang low-pressure area ang binabantayan ngayon ng Pag-asa, isa sa silangan ng Southeastern Mindanao at isa sa silangan ng Northeastern Mindanao. Wala sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang dalawa, pero magdadala mga ito ng pag-ulan sa Caraga at Davao Region. Hanging amihan naman ang dahilan ng pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon at Bicol Region. Hindi rin ligtas sa posibleng pag-ulan ng Metro Manila, Visayas at nalalabing bahagi ng Luzon dahil pa rin sa hanging amihan. Susunod, TNT forward Kelly Williams ibinahagi ang salubin sa pagkakasama niya sa Gilas Pool at alamin ang dahilan kung bakit nagbenta ng mga kagamitan ang mga miyembro ng parokya ni Edgar. Manatiling nakatuto sa Newsnight. DXKD Dipolo Radyo Ronda. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala, Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaman ng tubig, mabalik ka sinamang sa loob. Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. DXKD Dipolo Radyo Ronda. Tabla ng tropang Giga ang San Miguel Beermen na inuusan ng Northport Batang Pier sa isang high-scoring duel
145 to 132. Agad na bumawi ang Beermen sa pagkatalo nito sa Converge Fiber Xers noong isang linggo nang magpakawala ito ng 9-0 runs sa fourth period para maiuwi ang panalo. Nanguna sa atake ng San Miguel si import Cameron Clark na tumirada ng 44 points, 9 rebounds at 7 assists. Katuwang niya si six-time MVP Junmar Fajardo na nag-ambag ng 29 points at 12 rebounds. And at 20 out of 20. We go inside to him again. 2 more points for the Kraken. Hindi inaasahan ni TNT Tropang Giga forward Kelly Williams na muli siyang mapapasama sa training pool ng Gilas Pilipinas. Ani Williams, nilapitan siya ni Gilas head coach Chot Reyes sa isang ensayo at sinabihang maghanda dahil sa pagnipis ng big man rotation ng koponan para sa 6th window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers ngayong Pebrero. Agad niya itong tinanggap pero sa edad na 41, nais lamang ng 2008 PBA MVP na makatulong sa anumang paraan na makakaya niya. I went through the health issue back in 2009, which I felt like started the ripple effect of a lot of my career being taken from me and opportunities being taken from me. Yeah. So every time I think about the national team or having an opportunity like this, there's always that fire. There's always that wanting to get back what I felt was taken from me. I think my versatility would be would help. But again, I think it's more of a heavy part of it is also just my time around the game and my experience. Sasalang si Williams sa ensayo ng national squad sa Lunes. Update naman sa football, bigo ang Philippine Women's National Football Team sa unang laban nito sa Pinatar Cup kanina madaling araw sa Murcia, Spain. Nagtamo ang Pilipinas ng 1-0 loss laban sa world number 32 na Wales. Nagpakita ng matinding depensa ang Philippine Booters sa kabuuan ng laro. Pero naging turning point ang penalty na ipinataw kay Filipinas defender Dom Randall. Nagresulta ito sa penalty kick na na-convert naman ni Kayleigh Green ng Wales bago matapos ang first half. Susunod na makalaban ng national squad sa Sabado ang Scotland na number 25 sa world rankings. Naputol na magkakasunod na podium finishes ni Filipino pole vaulter EJ Obiena sa 2023 indoor athletic season. 10th place lamang ang naabot ng 27-year-old athlete sa ikapito niyang tournament, ang Meeting International de Livan sa France. 5.64 meters lamang ang na-clear ni Obiena matapos mabigo sa 5.82 meter mark. Kampiyon sa palaro si Armand Duplantis ng Sweden na may 6.01 meters. Pinatunayan ni NBA legend Michael Jordan na hindi lang siya MVP sa loob ng basketball court, magsi-60 years old na ang 5-time NBA MVP at Charlotte Hornets owner sa Sabado at ang naisip niyang paraan para i-celebrate ito ay ang pag-donate ng $10 million of 552 million pesos sa isang non-profit organization na tumutupad sa kahilingan ng mga batang may malubhang karamdaman. Ito na ang pinakamalaking individual donation na natanggap ng Make-A-Wish Foundation sa loob ng 43 taon. Mahigit 3 dekada nang tinutulungan ni Jordan ang naturang foundation, kaya naman idineklara siyang Chief Wish Ambassador noong 2008. Award-winning na aktres na si Nadine Lustre nagpamalas ng kanyang potensyal bilang isang vlogger. Ang detalye niyan at iba pang showbiz updates hatid sa atin ni Sam Sanjuan. Sam. Pia, pinatunayan ni Nadine na talagang multimedia princess nga siya dahil agaw atensyon ang kanyang unang video sa sarili niyang YouTube channel. Kagabi niya inilabas ang video na intro at kahit 32 segundo lang, lampas 37,000 na ang views nito at higit 24,000 na ang subscribers niya. Sa Twitter, humingi rin ng content suggestions si Nadine para sa kanyang channel.
At from Miss Universe to soon-to-be Mrs. Milby. Yes, engaged na si Catriona Gray sa actor na si Sam Milby. Masayang inanunsyo ito ng Miss Universe 2018 winner sa kanyang Instagram. Anya, siya ay living in an answered prayer kasama ang kanyang best friend. Kita rin ang engagement ring ni Catriona sa napaka-sweet na photo ng couple. Unang inanunsyo ng dalawa ang kanilang relasyon taong 2020. Bumuhos ang tulong pinansyal mula sa fans ng parokya ni Edgar para sa gitaristang si Gab Chiki. Na-ospital kasi siya dahil sa pneumonia. Malaki ang inabot ng bidding sa rare memorabilia ng banda para sa hospital bills ni Gab. Kasama sa sale ang Halina puppets na ginamit sa cover ng album nila. Nasa 115,000 pesos na ang pinakamataas na bid para dito. Pero wala yan sa panalong bid para sa signed guitar na si Gab mismo ang nagdisenyo. Nabenta ito ng 1,300,000 pesos. Isa pang K-pop girl group ang magpapaalam matapos ang opisyal na disbandment ng Momoland kahapon. Inanunsyo ng agency ng Brave Girls na mabubuwag na ang grupo bukas matapos ang 7 taon. Ngunit may huling sorpresa ang singers ng hit song na Rollin' dahil ngayong araw inilabas ang digital single nilang Goodbye. Lumabas na ang official trailer ng series adaptation ng sikat na librong Daisy Jones and the Six. Kinukwento nito ang journey ng isang 70s band at ang maaring umusbong na romance sa pagitan ng mga miyembro nito. It's what people want to see. It's an act. You know that. Tell me that there's nothing going on between us. Tell me if I'm crazy. Magsisimula ang streaming ng show March 3 sa Amazon Prime Video. At mula concert stage, sa big screen naman ipapakita ni music icon Celine Dion ang kanyang talento. Para sa kanyang unang film role, gaganap si Celine bilang sarili niya sa Love Again, kasama sina Priyanka Chopra at Nick Jonas. Ito ang pasilip sa romantic comedy. Things like this don't just happen. Love is a plan for each and every one of us. Hi, this is Celine Dion. Sure. And I'm Mariah Carey. Love comes to those who believe it, and this is really me. Oh my gosh, hi! Dobleng regalo ito para sa fans dahil mapapakinggan din ang iba't ibang bagong kanta ng singer sa pelikula. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Sam Sadwani. Ang dalawa sa paboritong merienda ng mga Pinoy, bahagi na ngayon ng 50 best fried dessert sa mundo. Ika-21 ang pagkaing gawa sa saba at langka ng turon sa ranking ng travel and lifestyle website Taste Atlas. Ang pinritong saging na maruya naman nasa ika-36 na spot. Ang pisang goreng mula Indonesia na gawa rin sa saging ang nag-number 1. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Huwebes, February 16, 2023. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines, pero may pahabol lang bago tayo magtapos. Ni-launch ng isang multinational electronics company ang Samsung ang kanilang bagong device. Pero this is not your ordinary cellphone. Maliban sa high-tech, ang mga feature nito, gawa ito sa recycled materials. Explore natin ang new device, ha? Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. Maraming salamat po. Samsung shares the epic with the launch of the new Galaxy S23 series. We got a first look at the imaginative Samsung Galaxy S23, S23 Plus, and S23 Ultra devices with an equally inspired event at the 5th at Rockwell. Tonight, we mark a new epic era. The Galaxy S23 series is the latest premium innovation designed to fit the lifestyles of today's social expressors and life maximizers. And when you think of the Galaxy S series, you think of the camera. Now it comes with improved nightography. The Ultra comes with a Galaxy-first 200 megapixel camera to help you capture pro-grade photos and videos in epic detail. You
Galaxy S23 series is also a reliable companion for gamers and productivity junkies. Over the years, Samsung has been committed to bringing innovation and sustainability together. We are aiming for net zero carbon emissions in all our own consumer product operations by the end of 2050. So the Galaxy S23 series in particular incorporates more recycled materials than any other Galaxy smartphone to date. One of the highlights of the events is the Epic House. It's a series of experiential rooms that allows you to experience the devices firsthand. And here we can experience one of the latest features of the Samsung Galaxy S23 series, its camera. It allows you to create memories even in low light with its epic nightography. Apart from the camera, the Samsung Galaxy S23 series features enhanced performance for content creators and gamers alike. Together with long battery life and seamless ecosystem integration, Samsung's latest flagship lineup is sure to fuel your passion. The Samsung Galaxy S23 series is designed with the planet in mind. To further strengthen this advocacy, Samsung Philippines collaborated with contemporary artist Leroy New to breathe new life to recycled plastic in his installation entitled Ectoplastic Fantasia. I've always believed in companies that move towards progress, and in terms of like caring for the environment, I'm just happy and honored to be able to support these efforts. Here at Samsung, we are committed to creating meaningful innovations that defy barriers. We bring you more ways to personalize your experiences to fit your lifestyle. So as a photographer, I always carry heavy cameras for my usual workload, diba? So I'm always looking for lighter options. I love that the Samsung S23 can replace like an actual camera. We have reached epic heights, and we are bound to do even more. We give you the promise made of epic proportions. Cheers to this new epic era! Unfold a greater galaxy with the Samsung Galaxy S23 series. Available for pre-order until February 23. Sam Sidwani, CNN Philippines. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN.
Salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, salamat, hindi palilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Mas pinalawak, mas pinalakas. RPN sa iba't ibang mga lalawigan. DZRL Bataan, DZBS Baguio, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC